Masinag, good morning. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa atin ng isang maliwanag na araw ngayon. Napakaganda mga kasinag ng umaga ngayon. Ito pala si Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, agap ng gising. Ito siya. Ayan. Good morning, Bagwis. Good morning. Good morning. Yan, galit na galit si Bagwis mga kasinag. Galit na sa akin. Hindi ko na daw siya naaasikaso. Ilang araw kasi mga kasinag naging busy ako. At hindi ko na siya halos sila misis na nagpapakain. Yung mga anak ko na. Kasi may mga trabaho. Lalo na ngayon mga kasinag, magkukupra naman ako doon sa lugar na kung saan ko na rescue si Bagwis. Doon sa Iraya. Pumunta kasi dito si Teo Berto. Magmaga. Magkukupra kami doon. Pinakita ko lang sa inyo si Bagwis. I-update ko lang kayo. Pag maaga pa tayo nakauwi mamayang hapon, ipapakita ko ulit sa inyo si Bagwis. Sa ngayon mga kasinag, samahan nyo muna ako sa pagkukopra. Morning Bagwis. Morning. Dito ka muna ha. Iwan muna kita, no? No. Huwag ka magpasaway dito ha. Gusto ko very good lang. Ano? Very good lang Bagwis ha. Pasensya na kung hindi mo na kita naasikaso, ano? Basta dito ka lang muna, ano? Huwag kang paralayas. Bye-bye. Yun mga kasi nag-aalis na ako. Punta na kami sa Iraya. Ayan mga chikiting ko, tulog pa. Ayan. Hey. Tulog pa, tapos yun yan. Matulog pa sa loob yung aking mga chikiting. Umaga pa kasi yan si Mrs. Salamat sa mahal kong asawa sa pag-prepare ng aking breakfast ngayon. Kita ako mga kasinag. Bye. Mga kasinag, ayan, kasama ko si Teo Berto. Papunta na kami ng Iraya. Yan mga kasinag, nakasakay na kami sa Parao. Mamaya mga kasinag, update ko na lang kayo pagdating doon. Kasi magsasagwan pa kami. Malayo-layo pa yung aming sasagwanan. Andito na tayo. Papunta na kami doon sa area ng pagkukuprahan namin. Mga kasinag, andito na kami sa area na kung saan kami magkukupra. Ayan, libot ko muna kayo. Pakita ko muna sa yung paligid. Tamang-tama mga kasinag, pagdating namin dito, may pinapahinog si Teo Berto na langka dito. Ayan ito. Hinog na. Hambango. Amoy-amoyin lang muna natin. Tama-tama ito mga kasinag, merendala namin pagka nagutom kami. Kasi mangangawit kami ngayon eh. Itong isa, hilaw pa. Pero ito, panalo. Sana marami-rami ang aking makupra. Para may pang-birthday naman yung aking anak na dalawa. Birthday kasi nun sa Agosto. Yung lalaki ko kasi ang birthday sa August 4. Tapos yung bunso na babae sa August 6. Dalawa kasi sila. Kaya nga muna magkukupra ako. Para maibigay ko naman yung kahilingan ng dalawa kong chikiting. Ayan mga kasinag, ready na tayo magkopra. Kasinag, nagpapahinga muna kami. Kasi ang pagod na. Magbuko muna tayo. Magmerienda tayo ng buko. Ayan na, nangkawit na kayo mga kasinag. Ilang puno na lang yung kakawitin namin dun sa dulo. At matatapos na yung kinakawit namin. Bukas mga kasinag, magbabalat naman ako niyan. Mga kasinag, buko tayo. Kaninang umaga mga kasinag, ang merendala namin, langka. Hinog na kasi yung langka dyan. Yung merendala namin kanina. Ngayon naman, ito buko.
Dito pala mga kasi nagsabi ko ang mga tao, ang bisyo, nganga. Alam niyo ba yung nganga? Ito, mapakita ko sa inyo. Pakita natin. Ayan pala si Tio Berto. Ito yung nganga mga kasinag. Ayan oh. Ito naman, ikmo. Tapos yung puti. Ano nga yung puti na yan? Apog. Yung apog, yun. Nilalagyan niya ng... yan ang masangkap niyan. Apog, ikmo, Bunga. bunga. Oh. Tabako. Tapos ito naman yung Tabako. tabako. Ayan, ito mga sinag yung tabako. Yan oh. Yan ang masangkap nun. Tapos bunga. Asan pa yung bunga dyan? Bunga. Yung biliklik. Yung bunga mga kasinag, palibasa si Tio Berto ay wala ng ngipin. Dinudukduk na lang niya yung bunga. Ayan no. Yun. Dinudukduk na lang niya. Pero kung nangipin pa siya mga kasinag, hindi niya dudukdukin yun. Yan ang isang bisyo ng mga Bicolano. Kasi sa ano kasi nila, sa paniniwala nila, nakakapagpagandang lalaki daw yan mga kasinag. Nakakapagpatigas daw ng pagkalalaki. Hindi mga kasinag, ano yun? Yun ang nakaugalian nila. Kung saan may kagamutan naman sa katawan. At saka pati nakakapagpatibay daw ng ngipin. Sakit niyan siya. Sa sakit ng tiyan, gamot yan sa sakit ng tiyan mga kasinag. Yang nga. Yan ang, basta parang nga, mga Bicolano yan mga kasinag. Pero mga kasinag, ako hindi naganganga. Hindi ako nagmamama. Sabi nga. Yan mga kasinag, pauwi na kami. Hapon na. At tapos na namin kawitin. Bukas maghihila naman yung isa. May maghihila dito bukas si Nunoy. Ito mga kasinag, bukas babalatan ko naman. Kararating lang namin ni Paiberto. Papakainin ko pala si Bagwis. May nagpadala sa akin ng daga. Yung daga na maliit. Shoutout pala sa pagbigay nito. Labaw ko. Bagwis! Ayan, si Bagwis. Okay. Oh, busog-busog ka baga. Anong kinain mo? Busog ka baga? Namiss mo ako? Namiss mo ako, Bagwis? Namiss mo ako? Oh, busog-busog ka baga. Anong kinain mo? Pinakain niyo to kanina? Tiyo, pinakain niyo to kanina? O mga kasinag, hindi man daw pinakain nila. Pag alis ko nung maga kasi, tikling ang kinain yan. Simula noon, hindi man nila pinakain. Pero ngayon, busog-busog siya oh. Tiyan mo yung butsi mga kasinag oh, butog-butog. Ano kayang kinain yan? Baka kumain ka ng manok? Bagwis? Baka kumain ka ng manok? Pitoy. Ito si Pitoy, yan. Si Pitoy at si Bagwis. Ayun, si Bagwis sa taas. Pitoy, Pitoy, Pitoy. Yan mga kasinag, update ko na lang ulit kayo sa mga susunod na araw. Magpapahinga muna ako ka. Yan mga kasinag, good morning. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa ating isang maliwanag na araw ulit ngayon. Salamat pala sa inyo lahat sa suporta nyo na ipagkakalob sa akin. Ayan pala si Tio Berto, kasama ko naman ngayon. Mga kasinag, magbabalat na ako. Yan, umpisa naman tayo sa ating trabaho ngayon mga kasinag. Yun mga kasinag, natapos ko na yung binabalatang kunyog. Ayun, dun oh. Wala na akong babalatan. Ito na. Yung nabalatan ko mga kasinag, nasa 400 pa lang yung nabibilang. Pero may bilangin pa. Saka pati may hakutin pa, hindi pa natatapos. Nagpahinga muna kasi tanghali na. Mainit na kasi ang panahon. Ang tamis ng sabaw.
Ito yung mga kasinag. Oh. Ito ang siopaw dito sa amin sa probinsya. Ayan. Anong tawag nito sa inyo mga kasinag? Ampul. Ayun mga kasinag, isang magandang hapon. Katatapos ko lang balatan lahat ng nyog. Pagod na pagod. Panghina mga kasinag. Naubos ang lakas ko kababalat ng nyog. Oh. Mga kasinag, lahat pala ng nabalatan ko, 1,034 na piraso yung nabalatan ko. Ayan, binilang ni Tio Berto lahat. Yan, uwi na kami mga kasinag. Kapanghina. Ito ang buhay ng isang magsasaka mga kasinag. Ilang araw namin ito paghihirapan bago kami makakuha ng pera. Ayan mga kasinag, update ko kayo hanggang maipisar ito. Hanggang maibenta natin. Mga kasinag, kararating lang namin ni Tio Berto dito. Tama-tama habang nagpapahinga ako, nakausap ko si Mrs. At tinanong ko kung kumain na si Bagwis. Kaninang umaga daw mga kasinag, pag alis ko, si Bagwis hindi kumain. Tapos ngayong hapon, binigyan nila ng daga. Yung 2 daga, binigay nila. Hindi rin kinain. Siguro, kinatay man niya yung daga. Siguro na 2 hungit lang, kung saan 2 subo lang ba. Ganun lang kinain. Ito si Bagwis mga kasinag. Ito ang pinag-aalala ko mga kasinag, si Bagwis. Pag ako may trabaho na hindi ko siya maasikaso, hindi siya kumakain kasi lagi akong hinahanap. Lalo na kanina mga kasinag, magang-maga kami umalis. Siya naman, si Bagwis, wala pa. Kaya hindi ko siya napakain. Kasi medyo malayo kasi yung kinukuprahan namin. Siguro malungkot din naman si Bagwis pag hindi ako nakikita. Ito nga pala siya sa itaas. Ayun. Ba't hindi ka daw kumain? Ha? Ba't hindi ka daw kumain? Kumusta ang maghapon mo? Bagwis! Bagwis! Kumusta ang maghapon mo? Gutom ka na? Hindi mo daw kinain yung binigay sa yung pagkain. Ha? Ba't hindi mo kinain? Ay naku, baka magkasakit ka niyan, ha? Ang ginagawa mo yan, sige palipas mo ng gutom. Pasensya ka na Bagwis ha. May trabaho lang ako Bagwis. Kailangan ko kasi magtrabaho. Para may makakain ng aking pamilya. Pasensya na Bagwis ha, kung hindi kita natututukan araw-araw ha. Ilang araw lang naman, matatapos na rin kami doon, pipisar na kami. Masusunod na araw, matututukan na kita. Magkakasama na ulit tayo, araw-araw. Bagwis, huwag ka na magtampo. Ha? Bukas, agapan mo ha, ako mapakain sa'yo. Ha? Agapan mo bukas. Ano Bagwis? Sige ang huni ni Bagwis. Namimiss man siguro ako. Kasi kaninang umaga hindi kami nagpangita, ngayon lang kami nagpangita. Maghapon kasi akong wala kasi andun ako mga kasinag sa Eraya. Doon kami nagkupras sa kung saan ko siya nakuha. Yung nanay niya mga kasinag, hindi ko makita, yung kanyang kapamilya doon. Siguro wala na, umalis na doon. Saka pati yung lugar kasi na yung mga kasinag, yung malaking kahoy, pinuputol na rin. Pinutol na, inuuling na. Yun pa ang nakakalungkot sa lugar na yun mga kasinag. Kaya iniisip ko si Bagwis paano na pag marunong siya maghunting. Plano ko pa naman siyang bitawan dun para makahanap siya ng kaparehan niya. Bagwis! Bagwis! I miss you Bagwis! I miss you! Bukas na lang ulit ha, umaga ha! Update ko lang kayo bukas mga kasinag, bago ako magpunta sa trabaho, pakainin ko muna to. Yun ang nakakalungkot kasi mga kasinag, pag nababalitaan ko na pagdadating ko dito na hindi kumain si Bagwis. Yun ang pinag-aalala ko rin. Kasi si Bagwis talaga mga kasinag, hindi siya sanay na ibang nagpapakain sa kanya. Saka pati ako, pag ako nagpapakain sa kanya, mabilis lang siyang lumapit. Saka isang tawag ko lang, andyan agad, para bang siyang na-excited din. Na-excite na makita ako. Kaya ngayon nga mga kasinag, pagdating ko, kahit pagod na pagod ako, hinanap ko talaga siya. Dito ko siya napagpuan. Ayan, sa itaas ng, yun si Bagwis. Ayun, si Bagwis sa itaas ng puno na yan. Ayan mga kasinag, update ko lang ulit kayo bukas. Bye bye.
Mga kasinag, good morning. Salamat sa mahal na Panginoon at maraming salamat din sa inyo mga kasinag. Hinahanap ko si Bagus mga kasinag. Kahapon kasi dito ko siya iniwan. Ngayon, dito ko naman siya binalikan ngayong umaga at hindi na nauwi sa bahay mga kasinag. Hirap na siyang tawagin. Hindi pa yung kumakain. Hindi ko pa matapos-tapos yung ginagawa ko mga kasinag. Kasi kukupra pa ako. Ayun si Bagwis. Andito. Humuhuni. Asan daw yun? Asan yun? Bagwis, asan ka? Asan yun? Ayun! Ayun pala sa nipa. Ayun, lumipad. Ayun, lumipad na mga kasinag. Ayun si Bagwis sa itaas. Ayan si Bagwis mga kasinag. Gutom na. O baba na dyan, pakainin kita. Halika na. Bagwis. O paano yung Bagwis? Alis na naman ako ngayon. Magkatrabaho na naman ako. Maiiwan ka naman ulit dito. Kumain ka kasi. Ba't hindi ka kumakain? At todo lang mga kasinag, nalulungkot din naman ako Nag-aalala din ako baka kung ano mapaano siya. Kasi pag sila misis ang nagbibigay ng pagkain, hindi ko makain. Natikim man siya pero hindi ko makain. Hindi kagaya ko, pag ako nagbigay dyan, insigida, kakain talaga agad. Good morning, Bagwis, baby! Baba na dyan. Kakain ka na. Ano, may nakuha ka ng mahunting mo? Ano, nakapag-hunting ka na? Ha? O maiiwan ka naman dito ha? Ilang araw pa kami bago matapos magkopra. Hindi muna tayo magkakabanding ha? Abangan natin si Bagwis na pumunta dito. Si Bagwis ay iniwan natin doon sa puno ng antipulo. Tawagin natin. Dumating. Ayan na. Ayan na, humuhuni na. Papunta na dito. Ayan na mga kasinag si Bagwis. Ayan na. Ayan na. Ayan na si Bagwis. Okay. Very good, baby. Ayan na mga kasinag. Gutom na siya. Kakain ka na ha. Saglit lang. Ayan mga kasinag. Kumakain na si Bagwis. Diba? Pag ako ang tumawag sa kanya, ang bilis lang. Pero pag sila misis ang nagpapakain, o ibaw ang nagpapakain dyan, napakahirap niyang tawagin. Ayan naman kasi nagsibagwis, kumakain na. Kasi kahapon wala pang kinain yan. Hindi kasi siya kumakain pag ibang tao nagpapakain sa kanya. Kagaya ng misis, hindi, ayaw. Ako talagang hinahanap niya. Magpapakain sa kanya. Kaya nakita niyo naman kanina, sipol ko pa lang,
hinanap ko muna siya. Pakahanap ko sa kanya, nakita natin doon sa itaas ng Antipulo. Tapos umuwi ako dito. Pagparasipulan ko lang, ayan na, umuwi na. Pero pag silang nagsisipol dyan, sila nagpapakain, hindi nalapit yan mga kasinag. Siguro alam na talaga niya yung busis ko. Kilalang kilala na niya ako. Ayan mga kasinag, hayaan muna natin siyang magkain dyan. Update ko lang ulit kayo mga kasinag. Si Bagwis. Yan mga kasinag, andito na ako. Yan, maglalayag na naman kami, papunta doon sa kabila, papunta sa Iraya. Ito yung bangka na sinasakyan namin, yung paraw. Ayan na pala si Teoberto, parating na. Ayan mga kasinag, update ko lang ulit kayo pagdating namin doon. Mga kasinag, habang naglalakad kami papunta doon sa Iraya. Ayan may ahas Ayan. Ang ganda ng kulay niya Ayan Ang klaseng ahas yan. Ayan, ang bilis. Ayan na. Yan mga kasinag. Andito na ulit kami. Ayan. Nakapaggatong na kami. Natapos na namin baakin. Tapos sa lansanin kanina. Kinamada na namin ng ganyan. Ngayon may gatong na. Binabantayan ko naman. Siguro baga mag alas 4 ng hapon, luto naman to. Oh my God. Okay. Magawa muna ako ng upuan ko dito. Taghuhurusan. Taghuhurus ito. Nalimutan ko kasi magdala ng duyan mga kasinag. Hindi ako nakapagdala ng duyan. Kaya gagawa tayo ng ating higaan. Yan, gagawa tayo ng higaan habang nagbabantay tayo ng niluluto natin. Okay. Diba, relax. Habang nakabarabantay ako dito, diba? Nakikita ko siya kung tataas yung apoy niya. Pag tataas na yung apoy niya, lalagyan ko naman ng bunot. Para lang ako nagtatapa dito. Tapos ang lupit nung ginawa akong lagay ng cellphone. Yan. Diba? Relax. Relax na relax. Diyan muna kayo mga kasinag. Saka pala mga kasinag, meron ako nito. Habang nagbabantay ako niyan, may merendalan ako. Kumakain ba kayo nito? Sinong kumakain yan? Mga kasinag, ang tawag dito sa inyo? Sinong kumakain nito? Sa mga magpapa-shoutout dyan mga kasinag, shoutout ko muna kayo ha. Kakain muna akong tubo. Yan ang siupaw dito sa aming probinsya. Kumakain ba kayong ganito? Ito ang merendala ng mga magkukopra. Sarap panalo. Tumataas ang apoy Shoutout pala kay Bong Panganiban from Kanlubang, Calamba, Laguna. Bobby Dison from Kuwait. Saldi Ventura from Saudi. Ray Balingasa from Taif, KSA. Shoutout pala kay Esteban Cadilina from Nasir, France. Pablo Perez from Makati. Jason Latag from Marikina City. Lagil Discoveries Channel. Yan. From Construction, Canada. Shoutout sa iyo, idol. Eagle Jack ng Bulacan. Shoutout sa iyo, Boss Eagle. Shoutout pala kay Ann Waray from Esmeralda, San Andres, Bukid Community Chapter. Salute sa iyo, sis. Ingat lagi. Maraming salamat sa iyong suporta. Shoutout pala kay Rex Dinber Dominguez from Panglao, Bohol. Junpyo Fishing, shoutout sa iyo. Ivan and George Ignacio from Calamba, Laguna. Carpio family, Bachelor family from Noy 25 channel. Shoutout sa inyo mga kasinag.
Race Channel. Shoutout pala kay Kapidro Mix Vlog Official. Shoutout pala sa Balingasa family from Manito Albay. Alay TV aka Kapitan Kulog. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout pala kay Richard Tumungkay from Muntinlupa City. Ayan mga idol, maraming salamat po sa inyong suporta. Sa mga hindi ko pa na shoutout dyan, pasensya na muna kayo. At pasensya na rin kung hindi klaradong masyado ang pakabigkas ko ng mga pangalan nyo, apelyido nyo, or lugar nyo. Pasensya na kayo mga kasinag. Ayan, kumain muna ulit tayo ng tubo.